Aw, wala na. Mr. President, ako ang yun lang, isang mayor na lang. Siya rin wala nga. Mayor bagi ko sa prisuhan sa una. Siya, pwede na namin, mayor na lang, isang mayor na lang ko. One hour later. May ngapon natutanan. May hapon, sir. Sir. Ipatawag ta mo tanan kay mag-eleksyon ta sa purok. Wala ni kuan. Wala ni Bluto-blutot, blutot-blutot ra. Uyon na mo? Sige, uyon rami ana, sir. Uyon ko, prosupak, suban. Ito may musupa. Ang nisupak, ang one nga pi. Isa man ang presidente ani. Ako'y presidente, kaya ako may nagpatawag ninyo. Ikaw ninyo, ikay bayas ako. Okay na ko. Mr. President. Kani kay tudot-tudlo man Aw, ako sugod ra ko, senador lang ko. Baka nayabag dia, purok, butangan daw senador. Ikaw dahil si pa, sekretary ka na ko. Okay, porok president. Unya kini ang kauban si Tikla. Okay, ini si Tikla, tuloy mo, kuan, treasurer. Okay, sige porok president. Di ba tigkalot ra man naggulawan ang treasurer? O sige. Ayan na kayo na, patudloan natin ka ni kuan, atong vice president. Anyong. Mr. President. Di man ka pwede og congressman lang ko. Congressman lang ko di man ka pwede og senador. Congressman lang ko. Unsa naman taong ka nga. Wala lagi na posisyon ng reka ng congressman o senador. Aw, wala na. Mr. President. Ako ang yun lang, bisag mayor na lang. Siya rin wala nga. Mayor bagi ko sa prisuhan sa una. Na, pwede na namin, mayor na lang, bisag mayor na lang ko. Ayaw lagi pagbuot kay wala nga diri katong purok nga nang ingon ana, senador, congressman, mayor, ug mayor ka sa prisuhan, balik ito. Ayaw pag kuan diri sa kuan. Ato ang purok kay wala nang posisyon na rin. Gusto gigagahi day nga posisyon. Sige. Posisyon nimo ako hatag sergeant at arms laga. Pero President, Sergeant Adam, unsa may akong trabaho ana? Wa ka kay bawo unsa trabaho ng sergeant at arms? Vice President. Trabaho ere. Asa atong kuning Sa puli, wa sa kibaw. Sa puli. ang trabaho sa Sergeant at Arms ingon na niyon. Na, Last meeting kay ko. Motherfucking Eagle Double G. Snoop Hey, manang kuan. Oy gaduha. Shout out to Leo Bastantas, kamusta? Shout out shout out ko ni akong amigo kayo si
Rogelio Manloloyo Jr. o si Lucy B. Villarin Rebecca o si Jandre Rebecca. Ako na yung Michael si Pagalitan, si Jonalyn Surunyo o si Juan Villagurda, si Joanna Villagurda o sa tanan nga mga Villagurda pamili o sa Pugoy pamili o tanang Alpa Kaparo, Longlip, Alpa Kaparo. Ako ni Tusi Uknas, taga Bohol. Tusi Uknas, nagsubaybay sa Tumbso. Libor, taga Daga, Timog. Ayun kayo ng tao. May sakit. Shout out ko ni Limji Umayo, Pinet Balasabas, hi, Jessica Gary, Juralyn Sosa, si Lopen, Jamaica Paradila, o ni Limji Umayo. Shout out sa Basak San Fernando, Coracol TV. Kung sa Team Buang. Glenn Dari, Agaw. Maura na guys ayaw mong kalimut og subscribe sa mga channel Showtime kapatid nga i-click ang notification bell click ang all para update kayo sa mga video. Maura na guys.